Ay, naka. Magandang hapon po sa inyong lahat. All right. Magandang hapon po sa inyong lahat. Mega love shout out po kay Mami Mercy Calunod. Ngayon ay alas 5:12 ng hapon. Ay nako, wala na akong pasahero. Na sa sobrang traffic. Ay, mega love shout out po sa inyong lahat at sa lahat po ng ating mga solid na subscriber. Mega love shout out kay Mami Mercy Calunod, kay Audrey Nicole, kay Nani Sanchez Vlog. Mega shout out po. At kay Biyaheng Brankel Sam, alright. Kay G Chang Walk, mega love shout out. Kay Kagawad yan, ayan, mega love shout out. Ngayon po ay alas 5:13 ng hapon. At kakakain din lang ng tanghalian. Nako, grabe ang traffic. Alright. At yung pasahero ko ay nagpaiwan na dahil napakaga kong pumasok kanina. Pumasok ako kanina ng alas 6. Naka 11 hours na po tayo. Babiyahe pa tayo ng 1 oras. Hindi natin matapik ngayon yun sa ano, no, kasi kailangan natin basa ng ating ni-research. Kaya ang gawin natin, magkwentuhan na lang muna tayo, no, habang ako ay nasa biyahe. Samahan nyo ako na makipagkwentuhan sa inyo. Kaya ano, para hindi naman tayo mainip. Kanina po ay nasa Manila ako. At ngayon po ay galing ako ng Antipolo, pabalik na ng Quezon City. Ayan, kanina po ay galing lang kami ng ano, no? Galing kami ng Manila papunta ng Antipolo, 4 na oras. Grabe ang traffic. Wala namang baha kasi medyo ano ngayon, hindi masyadong malakas ulan ngayong hapon. Ayun, kaninang ano, ang kapalit naman ay napaka traffic. Kaya inabutan tayo ng ganitong oras. Dapat kanina pa tayo pauwi kasi siyempre 8 oras lang ang ating trabaho. Yun naman ay nasa batas na 8 hours. Pero nasa 11 hours na tayo, to 12 hours na. To 12 hours na tayo sa ano, sa kalsada. Kaya yan, samahan nyo ako. Oh, yan, pakita ko sa inyo ang ano. Madilim na, di ba? Grabe. Ayan, tingnan nyo ang kabila, oh, kung gaano ka-traffic yan, oh. Napaka-traffic.
Ayan ang binakbakan namin kaninang yan ang binakbakan namin kanina na no, na traffic. Yung sa kabila oh. Buti ngayon mahigsi na oh. Grabe. Kaya ngayon bawi-bawi tayo. Ngayon naman ay walang traffic. Di ko alam bakit. Wala namang nasiraan, wala namang basta talagang matraffic lang. Bis pa lang ha. Dapat ang pinakaganong senaryo Biyernes eh. Dahil yung iba mga pauwi na. Diba, nag-uuwi na yung iba. Yung mga nag-oopisina. Pero ngayon oh, Huwebes pa lang. Grabing traffic. Ay, maraming salamat po sa mga nag-like ano. Maraming salamat po sa walang sawa niyong suporta no. At ang tangi kong pag nagla-live tayo ay madalas political tayo no, para nalalaman natin ang mga kaganapan sa pero pag nag-upload ako siguradong masisiyahan kayo kasi ang i-upload ko ay puro magagandang tanawin. Ayan, at makikita nyo yung yung mga potential na tourist destination no, kasi nga napagkasundoan ng aming grupo na talagang ang pupuntahan namin yung mga tourist spot, yung mga para makikita rin na yung mga potential na tourist destination pagdating ng araw. Kasi alam nyo naman tayong mga mga Pilipino ay mga adventurist no, mga adventurist tayo eh. Kaya nga minsan kahit hindi na kaya ng ating mga motor, pinipilit nating kayanin para marating natin yung mga marating natin yung dapat na pwedeng i-promote, para hindi naman tayo batikos ng batikos lang sa batikos lang ng batikos sa mga nakaupo sa gobyerno no. Halimbawa binabatikos mo yung gobyerno, ang kapalit naman yung ganyan. Pag kami nagra-rides, napopromote namin ng libre yung mga future na pwedeng maging tourist spot, yung mga pwedeng kasi po nauuso na ngayon yung mga camping no. Sino ba sa inyo ang mga mahihilig mag-camping? Ayan, iyon ang mga tapos yung mga falls na mga future na yung mga hindi na di-discover pa ng mga international na yan ang aming target, aming grupo sa riders. Yan, bilang isang riders members ng riders group ay yun ang aming advokasya, rides in charity, then promote the potential tourist destination. Yan, dito sa Pilipinas, para tayong mga Pilipino, dahil mga adventurous tayo, bago natin tangkilikin yung ibang bansa, yung sarili muna natin ang tangkilikin natin. Kaya abang-abangan nyo yung mga upload ko dyan tungkol dyan sa mga magagandang tanawin sa aming mga adventure. Kaya abang-abangan nyo at suportahan nyo rin siyempre may mga short may mga short na tayong in-upload sa Reels dyan sa Reels dyan sa YouTube. Pwede nyong mapanood po yon. May mga clip na tayong kumbaga patikim na in-upload. Kaya pwede nyong bisitahin yung ating yung
yung ating mga short video, no, pwede nyo pong bisitahin yun. At ayan, i-share na rin para mas maraming makakaano, mas maraming makakaalam. Alright, yan sa Monte Maria po ay Monte Maria. Ayan, yung mga may yan mag-pilgrimage Maria po sa Batangas ay narating ko na po at naipakita ko na kung gaano kaganda. Kaso lang hindi namin napasok pa yung pinaka ano mismo, pinaka loob ng Monte Maria. Hindi pa namin napasok yung pinakaloob ng ano, Monte Maria. Gawa ng kulang na kami sa ano, no, kulang na kami sa oras. Kaya abang-abangan nyo yung pagbalik namin dyan sa ano, Monte Maria. Pero nakapunta na kami dyan. At yung mga beach resort na mga future na ano, pupwedeng pang world class. Ayan, narating na namin yung 100 Islands. Ayan, kaya marami po kayong mapapanood kasi po hindi lang tayo ano, hindi tayo pumupuna sa ano, no. Yan ang kinagandahan po ng channel na ito, na hindi nyo po makikita na puna lang tayo sa gobyerno. Gumagawa din tayo ng paraan kung paano i-promote, di ba? Gano'n naman talaga dapat, di ba? Hindi yung basta ka na lang magpuna ng magpuna, wala ka namang ginagawa para sa ikauunlad ng ating bayan, ano. Kaya yun, suportahan nyo lang po ako sa aking advokasya. At ipapakita ko rin sa inyo na masisiyahan po kayo sa inyong mga makikita, no? Ayan, nandito na ako sa may Santa Lucia, Marcos Highway. Buti walang traffic ditong pabalik, oh. Nagsawa talaga yung pasahero ko. Hindi niya na nagawa yung trabaho niya kasi inabutan talaga kami ng napakahabang traffic. Kaya yun, wala siyang choice. Paiwan na lang siya. Total may sasakyan naman siyang sarili. Paiwan na lang siya. Ayan. Kayo ba, ano naman ang inyong mga masasabi sa mga kaganapan ngayon, ano? Sa ating lalo na sa ating bayan, no? Kasi yung Guagua, Pampanga po, nandoon yung team ni Chavit Singson, kain siya ng mainit na sopas at saka mainit na lugaw sa bawat barangay doon. Grabe din pala ang baha doon. Tapos yung mama na Balbasarado nagsusumigaw na naman na dapat mabigyan ng pundo sa flood control. Hindi pa yata na kontento ang mga ano na ito, magagaling nating mga senador, mga congressman. Hindi pa yata na kontento sa kanilang mga pinaggagawa. Talagang humihirit na naman, kailangan daw mapunduhan. Grabe. Di ba sila niya nahiya sa taong bayan? Pinagsasabihan na sila ng mga buhaya. Talagang ano, talagang nakakalungkot na umabot na tayo sa punta na ano, parang pakapalan na lang ng mukha para kumita, tapos gagamitin ang taong bayan para sa taong bayan. Anak ng baka talaga, oh.
Pag pinuna mo, ikaw pa ang may kaso, di ba? Slow moving na naman po. Ay nako, gapang na naman kami. Sana wala ng traffic dito sa may ano, pag makalabas ng Marcos Highway. Ayan, gapang-gapang lang. Ayan, maraming salamat po sa inyong pag-like, ano. Comment nyo lang po anong masasabi nyo sa mga kaganapan ngayon, sa mga puro pagbaha, pati basura nagbaha. Ayun, yun sana ang itatopic ko ngayon, ano. Kaso lang hindi tayo nagkaroon ng magandang oras. Alam nyo naman po, namamasukan tayo, limited ang ating oras. At pagdating naman sa bahay, pagod na. Kaya ang tanging pagkakataon lang, pag tayo ay pagkatapos nating kumain at habang nagpapahinga, nag-aantay sa boss, yan ang pagkakataon natin para makapag update po sa mga nangyayari sa inyo, lalong lalo na yung mga wala dito sa Pilipinas, ano, yung mga kababayan nating OFW na nag-aabang din ng mga kaganapan dito sa atin sa Pilipinas. Kaya yun, pinipilit natin kahit sa mga ganitong paraan, pinipilit natin na ano, i-update kayo. Alright, kita nyo naman, kung kayo po ay namamasukan ng 8 hours, hagad na hagad kayo sa trabaho, tapos paglabas nyo ng ano, paglabas nyo ng trabaho at pauwi kayo, ganito ang masasagupan nyo, di ba? Nakakalungkot na. Parang okay na lang. Kahapon po ay may isang lugar na binisita ang Marcos, ang Pangulong Marcos, ano, at ganda pa ng ngiti niya na nakita niya yung mga evacuees. Talagang ano kayang nasa isip ng Pangulo, na tuwa pa siya na nakikita niya yung mga evacuees na nandoon naghihirap, tapos sigaw na yung taong bayan na panagutin yung ano, panagutin yung mga may sala doon sa nagnakaw doon sa mga flood control. Ganda pa ng Pangulo, ganda pa ng ngiti ng Pangulo, ano. Di man lang nagpaliwanag na huwag kayong mag-alala, mananagot yung utak nito, no? Di man lang sinabi na huwag kayong mag-alala, ako na ang hahabol sa mga utak ng flood control na ito, yung mga nagnakaw ng pira sa inyong taong bayan. Dahil kung hindi ninakaw yan, dapat wala kayo dito sa evacuation center na ito. Pero hindi, talagang sinamantala din ng Marcos para makapagpabango, mamigay ng mga laruan. Sus Mariang Garapon, gano'n na lang ba talaga ang buhay natin? Binubuhay nyo na lang sa ayuda yung tao, sinasanay nyo na lang na ano, sinasanay nyo na lang sa mga binibigay nyong barya-barya. Hindi nyo man lang gawa ng magandang programa na makakuha ng magagandang trabaho yung tao, mamuhay ng maaliwala sa kanilang buhay. Hindi, sinasanay sa ano sinasanay sa sinasanay sa sinasanay sa mga bigay. Nagiging tamad na yung ano kaya nagiging tamad na yung mga tao dahil pamahalaan din ang may ano, may gawa kung bakit nagiging tamad.
umasa na lang sa mga bigay-bigay. Pasensya na po kayo ha, hindi ko hangad na masaktan kayo, pero karamihan sa ating ibang mga karamihan sa ating mga ibang kababayan na parang gano'n na ang parang gano'n na lang ang kasiyahan nila. Mabigyan lang sila ng ayuda, okay na. Natin silang gumagawa ng paraan na matutong mamuhay ng marangal lang Pilipino. Bigyan tayo ng mga magagandang idea kung paano nila masurvive ang kanilang pang-araw-araw na hindi umaasa sa hindi umaasa sa gobyerno. Yung bigyan ka ng bigyan ka ng mga oportunidad na makapagtrabaho ng maayos. Yung gustong magnegosyo, makapagnegosyo ng maayos, hindi. Kasi kung seryoso talaga ang pamahalaan, mayroong DOST, mayroong DSWD na handang tumugon sa pangangailangan ng mga Pilipinong gustong makaangat sa kanilang buhay, na hindi na umaasa sa gobyerno. May mga oportunidad na pupwedeng maging gabay, pero hindi nila pinapalaganap yon, kasi nga sinasanay nila doon sa yung umasa sa gobyerno, para pagdating ng butuhan, pagdating ng eleksyon, kuha nila yung suporta. Ayun, yun ang masakit na katotohanan. Nakakalungkot na pinapalaganap yung ganun na sistema. Kita nyo, ayan ang traffic walang galawan, gapang-gapang na ito. Grabe. Dito ako dadaan sa may SM, pero sa tingin ko puno na rin napakahaba, hanggang na ito, hanggang Aurora. Ayan kanina pa ito, walang kasawa-sawa. Kaya kung kita mo, naka 12 oras na ako, 12 oras na ako sa kalsada. Madadagdagan pa dahil sa ganito kalala ng traffic. Diba? Paano kanyan matutuwa? Buti po ako kasi yung mga anak ko ay malaki na po, kaya okay lang na kahit gabihin ako. Pero siyempre yung katawan lupa natin ay napapagod din. Kailangan mo rin ihiga, kailangan mo rin na ng 8 oras, ilatag ng 8 oras yung katawan mo para makabawi-bawi ka para sa kinabukasan. Pero sa ganitong klase yung sistema ng trapiko, kung araw-araw mo susuungin yan, anong mangyayari sa iyong sarili? Diba? Ayan, walang galawan. Ay nako, yung ating mga kaya yung iba talagang ganun na lang ang nila, na pag lumabas na lang ng Pilipinas, kasi ganito ang mararanasan mo araw-araw, makikipaglaban ka sa ganitong klaseng sistema ng traffic. Labas na labas ng bagong sasakyan,
Tama yon kasi negosyo yon, ibig sabihin kumikita. Kaya ang problema, wala namang ano, walang tawag nito, ah, walang limit kung hanggang saan ang tagal ng sasakyan. Ang masaklap pa, ini-import pa natin yung mga bulok na nasasakyan, yung mga tinapon na sa ibang bansa, kukunin pa natin, ibibinta pa dito sa atin. Di lalo nang nagkandalitsi-litsi, di ba? Di katulad sa ibang bansa, pagdating ng 2 taon yung sasakyan mo dispatcha na. Kasi 2 taon lang limit eh. Dito hindi, kahit 50 years na yan, basta tumatakbo pa, pwede pa yan. Kahit hindi na dapat i-rehistro, na-i-rehistro pa rin. Kasi nga dahil sa korupsyon. Nako. Kita nyo, hinigpitan yung ano sa lisensya. Lumaki lang yung kickback ng mga ano, mga fixer. Lumaki lang ang kita. Talagang ano eh, systematic ng corruption dito sa atin. Siguro ang katuwiran ng iba eh, kung yung ating mga mambabatas hindi nahiya na magnakaw tayo pa na barya-barya lang ito, diba? Pag marinig mo yung ganon, di manahimik ka na lang, makakuha ka pa ng kaaway, diba? Grabe ang traffic. Antok na po ako. Alas 6 ng umaga. Umalis ako sa amin ng 5:30. 5:30 to umalis. Alas 6 ang pasok. Late pa ako ng 5 minuto. Ngayon ay 5:40 na, mag-aalas 6 na, 12 oras na. Aabutin ako ng 13 hours. Mag 13 hours na ako sa kalsada, diba? Kaya pagdating mo sa bahay, wala na, patay na yung katawang lupa. Kailangan mo nang ihiga, matulog na. Kaya yung mga kapitbahay mo, hindi mo na makakwentuhan. Hindi mo na kilala kung sinong mga kapitbahay mo. $7 million in the house. So, di ba? At salamat po sa iyong pag-stay. At sa mga nag-like po, sa mga hindi pa nag-like, baka naman po pwedeng makalambing. Pahingi naman po ng inyong like. At para makuha na po natin ang na-demonetize po kasi tayo. Alam nyo, maraming mga pag sa political vlogger po kasi marami tayong kaya iniingatan ko na po magpakita ng mga iniingatan ko na po magpakita ng mga video. Kasi po pag dinali ka ng mga lalo na yung mga malalaking content creator, yung mga iyakin at tapos ka, di ba? Tayo small creator pa lang tayo, pero ang sinisiguro ko sa inyo, hindi lang sa politika ang natin, yung mga future na libre-libre yun.
mapapanood nyo ng libre at ipopromote din natin ng libre, no? Kasi sa pamamagitan po ng aming pagra-rides, nakukuhaan ko po ng magagandang footage. Kasi po mayroon na tayong pangtaas, mayroon na tayong pambaba na camera, diba? Kaya yun. Pero kulang pa ako, kailangan ko pa bumili ng ano. Katulad ng aking cellphone ay mabilis nang malubat, diba? Pag pag nag live ako ng isang oras, wala na, 40% matitira sa battery. Samantalang nung bago yan minsan 10 hours kaming mag live, kalahati pa yung nagagamit. Pero ngayon isang oras lang ubos na yung battery. Ayan, kaya antay-antay muna tayo. Pag nagkapira December, palitan, dagdag na naman, diba? Ganun lang. Pero sinisiguro ko sa inyo na magagandang makikita nyo mga tanawin pagdating ng ano. Marami na po akong naipon. Ayan, mag-promote din tayo ng ano, mag-promote din tayo ng ating mga ano, ating mga potential na po pwedeng maging tourist destination pagdating ng panahon. Alam niyo yung ano, alam niyo yung DRT, talagang napakaganda na ng DRT. Marami kayo doon pwedeng pagkampingan. Yung gusto niyo yung matahimik pag ano niyo ng gabi, yung halimbawa kayo mahilig kayo magcamping, sa DRT po napakaraming ano, ang gaganda ng mga tanawin. Makikita niyo yung mga magagandang bundok. Pag naglatag ka ng tent mo, wala kang ibang makikita kung hindi magmuni-muni ka, isipin mo yung mga gusto mong planuhin, makakapag-isip ka dahil napakaganda ng mga tanawin sa ano, DRT sa Bulacan. O kung halimbawa kayo lang dalawa ng misis mo, nagpaplano kayo, ano bang magandang gawin natin para sa ating mga anak pagdating ng araw, doon talagang makapokus kayo. Kasi unang-una maririnig nyo lang mga kuliglig, tapos maririnig nyo mga katabi nyo lang na campers, puro kayo mga nakatent doon. Ang gaganda, di ba? Alam ko naman tayong mga puro tayo mga adventurist, no? Kaya ipakikita ko sa inyo kung gaano ka ano, ang gaganda ng mga sa tabing dagat naman, napakarami din mga campers, no? Hindi lang sa bundok, sa dagat, dami din na ano, yung mga mahihilig mag-camping, yung mga mahihilig mag-rides, doon ang gaganda. Ayan, yung mga camping, yan doon talaga makakapagplano kayo ng maigi. Dahil ang ano nyo, walang signal, di ba? Makakagawa kayo ng magagandang mga idea para sa plano ng inyong pamilya. Halimbawa kayong dalawang nagmamahalan, plano kayo sa inyong pagpapakasal, or nagpaplano kayo sa inyong mga negosyo, sa mga bubuksan na negosyo, diba? Makakapaggawa kayo ng ano, kasi walang tatawag sa iyo, walang ano, basta kayo lang dalawa, walang makikialam. Ang tanging nyo lang gawin, magluto kayo ng pagkain yung dalawa. Hindi katulad pag nandito kayo sa Manila, lalong lalo na sa ano, dito sa syudad, kung mataas ang gate nyo, may magdo-doorbell yung kapitbahay, pag doorbell makimarites lang. Pag wala man, daming tawag ng cellphone, daming chat, hindi naman pwedeng hindi mo i-reply. Doon wala kang choice, hindi mo ma-reply dahil hindi makakapasok yung kanilang mga chat, hindi makakapasok yung kanilang mga text dahil walang signal, di ba? Kaya makakapokus ka talaga, talagang yung mindset mo para lang talaga doon sa mga pinaplano nyo, di ba?
Kaya talagang napakaganda. Mag-camping kayo. Tsaka safety din po doon. Yung mga camping area, camping ground. Safety po kasi kadalasan may mga bakod. Tapos may ano, may bantay din. Safety po. Ang gaganda. Pag ayaw nyo sa DRT, sa Tanay, napakarami dyan sa Tanay. Tabing ilog, makikita nyo, maririnig nyo lang yung pagaspas ng tubig, diba? Angkel, bumubuntot yung van sa likod mo. Bagal mo daw. Napaka-traffic kasi, boss eh. Jerome, napaka-traffic ayan oh. Tingnan mo naman yan oh. Buntot-buntot kami. Kaya wala siyang choice kung hindi bumuntot din sa akin. Kaya mag-comment ka lang dyan ng magkwentuhan. Mag-comment ka lang dyan ng mag-comment. Kwentuhan tayo ng kwentuhan habang natatraffic ako rito. Diba? Ayan, napakabagal oh. Gapang-gapang kami rito. Bumili sila, bibilis din ako. Pag hindi sila gumalaw, hindi rin ako gagalaw. Wala eh. Napaka-traffic eh. Kanina pa po itong umaga, galing kami ng Manila, dito rin kami dumaan Sa kabila, wala ng traffic. Dito naman ngayon, sa pauwi. Ay, nako. Pero talaga, ito na ang buhay natin dito. Pag hindi natin ipakita ang mga nangyayari sa pamunuan, sa ating pamahalaan, baka inisip nila na okay lang sa atin. Kaya natin tiisin. Kaya talagang magtiis ang Pilipino. Pero wag nyo namang sagarin. Dahil nakakahiya naman sa inyo na istorbohin kayo dyan sa inyong pagkaupo dyan sa aircon. Samantalang kami naglilimahid na dito sa pawis ng traffic, sa init, ulan. Tsatsaga kami ritong pumila-pila sa traffic. Tapos dadaan pa yung ating mga congressman, dadaan pa yung ating mga senador. May mga hagad na kasama, hawiin kayo lahat, patabihin kayo para lang makadaan sila. Di napakagaling, di ba? Napakagaling ng ating mga namumuno sa atin. Di ba katulad nito? Halos 30 minutes na ako mahigit na nagpila-pila. Tapos makita mo doon sa untot mo, andyan na yung hagad, hahawiin ka, patabihin ka. Diba? Ganda-ganda ng pila mo na ganyan. Tapos biglang papasok yung hagad, hawiin ka para lang makadaan yung amo nila na politiko. Hindi kaya sila nahiya na ganyan? Yung mga nagpapasahod sa kanila binabalasubas nila. Pambabalasubas yun eh. Sipin mo. Nagpila-pila yung mga alam nyo ba yung halimbawa yung isang sasakyan, halimbawa ako may sasakyan, pag pinarehistro ko yan, ang laki ng road user's tax. Tapos may 12% pa yan. At tayo naman, pag bili naman tayo, 12% VAT. Pag kumain tayo sa restaurant, 12% VAT. Diba? Para lang may pampasahod tayo doon sa magagaling natin na politiko. Tapos ganitong sistema, yung mga pasahero sa jeep, sa mga pampasaherong jeep, nalilimahid na sa pawis dahil sa init. Tapos biglang dadaan yung ating magagaling na mga congressman, mga politiko, mga senador.
Nauuna yung hagad nila, hahawiin para lang makadaan sila. Di ba? Ang galing, no? Di man lang sila nahiya na, no? Huwag nating istorbuhin pasahod sa atin eh. Diyan ang gagaling yung pira na pinapasahod sa atin eh. Dapat sumunod tayo. Pero hindi, sila pa ang pasimuno. Paano maging walang hiya sa kalsada? Diba? Only in the Philippines. Kaya dapat wag natin sanayin yung mga ganyan na ano, ganyan na politiko. Marami din po akong ano, pero lagi kong sinasabihan niya sila. Kaya kita nyo yung congressman sa amin ngayon, batang bata pa, congressman namin ngayon, pero hindi siya kumuha ng maraming bodyguard. Kung ano yung kasama niya, yun na yun. Kung anong kasama niya nung councilor siya, yun na yun. Huwag ka, kukuha ka pa ng bodyguard. Bakit? Anong kinatatakot mo? Diba? Ba't ka natakot kukuha ka ng bodyguard? Dati naman wala kang bodyguard. Anong kinakatakutan mo? Ang natatakot lang dyan yung maraming pera eh. Wala ka namang pera, sabi ko sa kanya. Ayun, siguro nahiya din siguro. Bata pa eh. Mapagsabihan ko siya kasi matanda ako sa kanya. Ayan, kasama-sama niya lang yung mga staff niya. Driver niya, yung pinsan niya. Yun ang pinaka-bodyguard niya. Alam niyo yung mga kumukuha ng ganyan, yung maraming kasalanan sa bayan, kukuha na talaga siya ng bodyguard. Mayroon pa niya, nagpa-bulletproof pa ng sasakyan. Mayroon dati ako niya na ano, mayroon ako dati niya na kaibigan ko yung kanyang mayordomo. Ilan ang sasakyan nila na naka-bulletproof. Ayan, kabats nung anak ng boss ko dyan sa Ateneo. Galing, talaga naka-bulletproof pa, sabi ko. Tapos yung bodyguard ng anak nila, walo-walo, dalawang sasakyan. Nakaipit yun, 3 sasakyan niya sila. Yung anak ng boss niya sa gitna. Tapos isa sa unahan, isa sa ulihan, 3 sasakyan. Tapos naka-bulletproof pa. Samantalang nung tumakbo siyang unang termino ng congressman eh, wala mang kabody-bodyguard. Naging congressman lang eh, nagpa-bulletproof na ng kanya sasakyan. At dumami ang kanyang bodyguard. Diba? Anong kanyang kinatakutan? Diba? Dapat pag tayong ano, ayun, nakalagpas ka sa traffic, ganon din pala dito. Dapat pag ganyan na tayong tagapaglingkod sa bayan, ang isipin natin, kasama natin ang taong bayan. Hindi yung parang takot ka na sa taong bayan. Tapos pag humihingi kayo ng boto, grabe ang ano, halos na lang halik-halikan nyo yung inyong mga constituent. Pero pag natapos na eh, nakasakay kayo sa bulletproof na. Diba? Ang ibig sabihin nun, mga ano kayo, pakitang tao lang. Shout out sa inyong lahat. Naglalag ang ating ano, no? Naglalag ang ating internet. Ayan. Maraming salamat po sa nag-like. At baka pwede naman makahingi ng inyong like. Ayan. Malambing ko lang yung inyong like. Napakahalaga po yan yung like. Para i-promote ni Lolo yung ating ano, channel. Alright? Ayan, malapit ako sa may Ateneo, pero traffic pa rin.
Ay nako, buti wala nang ulan. Kanina grabe ang ulan. Pagpasok ko kanina, ah, alas 6, grabe na, wag kang ulan. Akala ko baha-baha na naman. Nag-ano pa kami kanina, Metro Manila Tour. Pag galing ng Manila diretso ng Antipolo. Pag galing ng Antipolo, yun, diretso sa ano. Tapos ngayon pauwi na. ER Kabayan Vlog. Ayan, mega love shout out sa iyo, boss. ER Kabayan Vlog. Nagbaba po si ER Kabayan Vlog. Baka pwede naman pong pa-support. Ayan. Isa po siyang ano, vlogger na PWD. Ayan. Nakabase po siya sa Italy. Ayan. Baka pwede naman pong pa-visit ang kanyang channel. Palambing naman po. Ayan. Palambing naman po sa channel ni ER Kabayan Vlog. Isa po siyang ano, PWD vlogger from Italy. Ayan. Maraming salamat po sa pumasyal, sa papasyal kay ER Kabayan Vlog. Alright. Ayan, tingnan yung traffic, oh. Traffic. At tingnan nyo na ito banda. Katipunan na po ako. Makita nyo naman, naka 49 minutes na tayo. Ay nako, grabe. Ayan. At sana po sa hindi pa nakapag-like yan, lambing naman po ng like nyo. Alright. Maraming salamat po. Kita nyo naman traffic na yun. Sus, maraming traffic. Ayan, pabisit po yung ano, kay ER Kabayan Vlog. Ayan. May love shout out sa iyo, bro. ER Kabayan Vlog. Alright. At ang ating channel din po, baka pwedeng makahingi din ng like. Nako, nasiraan ang ano, nasiraan na yung motorsiklo. Hindi yung taong nakasakay sa motorsiklo. Yung motorsiklo po. Alam niyo, sa sobrang traffic kanina, nakakahain ng tanghalian, alas 4. Grabe. Kain mo alas 4 ng hapon, simula alas 6 ng umaga, tapos ang tanghalian mo hapon na, diba? Grabe. Ayan, 7 million in the house. Ayan, mega love shout out po sa inyong lahat. Magandang hapon. At siyempre sa ano, ating mga solid na subscriber. Alright. Dito na po tayo sa Katipunan. Nakikipagpuno sa traffic. Alright. Kita nyo, wala akong pasahero. Wala yung nagpaiwan na po doon sa ano, opisina nila. Mag-drive na lang daw siya ng solo. Kasi lagpas na talaga ako sa oras, oh. Naka 12 hours na po ako. Mga 40 minutes pa tayong babiyahe. At iniyo po ito eh. Pag ganito ka traffic, pinakamababa pa dito ang 30 minutes. Pag ganito ang takbo, kabisado ko po dito kasi ano, 8 taon po dito yung ano, 2 anak ng boss ko dito nagtapos. Kaya 4 na taon, 4 na taon ang kanilang agwat.
Kaya pagkatapos nung isa, mag-uumpisa naman yung isa, kaya nakawalong taon po ako dito sa Ateneo. Alam nyo ba nung araw, napakadami din kalukuhan dito sa Ateneo, diyan sa loob. Kaso lang ngayon yung mga tinayaan na ng buildings kung saan yung may ginorgor na mayor ba yun ng basilan ba yun, yung ginorgor diyan sa loob. Alright, 11 million in the house. Ayan, baka pwede pong makalambing ng inyong mga like dyan. Ayan, sa mga nag-like po, maraming salamat. At pakivisit na rin po yung channel ni AR Kabayan Vlog. Pasuyo na rin ang kanyang like. Ay, grabe oh. Talagang walang kasawa-sawa sa traffic. Ayun, na-stuck up kami. Grabe, stuck up talaga kami. Naantok na po ako. Grabe talagang traffic. Kaninang umaga pa ito. Sa Itza ganun din ang traffic. Napaka-traffic din. Dito ganun din. Wala nang kasawa-sawa. Hindi na naawa sa mga taxpayer. Labasan na rin pala kasi ng Ateneo. Labasan na po ng estudyante. Kaya haba ng pila sa Ateneo. Ay, naku, bumilis-bilis ng konti. Pero ganun pa rin. Sana doon pakalagyan ng dalawang stoplight, maganda ng takbo. Para makauwi naman tayo ng sa 6:30. Grabe, antok na talaga ako. Pa ako nakatulog ng maaga kagabi kasi may Zoom meeting kami. Katapos ko ng face to face meeting, may Zoom meeting pa yun, nagpago kahit naka-stop. Sakto. Pag ganito ang ginagawa, mapupuno naman doon sa unahan, lalong magkaproblema. Pero wala tayong choice. So, natimpuhan natin, diswerte. Pasalamat tayo sa mga enforcer. Ayun, sabi na nga, traffic na. Pila na. Yan, dito na ako sa may Miriam College. Tapat. Approaching na ako ng UP. Ayan, magsisipi Garcia po ako para mas mabilis. Kasi pag didiretso po doon sa loob ng UP ay talagang medyo doon matrapik na
Dito na lang ako si P. Garcia. Para na akong lumutang sa iri kasi ano, naantok na ako. Naantok na talaga ako. Alright. Ayan, manood lang kayo dyan mga boss, ano. Ayan, at saka sa gusto mag-like, pasuyo naman po. Palambing po ng like. At yung mga hindi pa nag-subscribe, subscribe na rin po kayo. Para naman happy tayo. No? Pag naka 15k po tayo, mamimigay uli ako ng 15 pieces na t-shirt. Limited po yun. Limited edition ng Boss D TV. Yung pinamigay ko po na 10, ang ganda po, napakaganda ng tila. Alright, ayun. Aray ko, mag-U-turn pa. Talaga naman. Ayan, dito na po tayo sa loob ng CP Garcia. Ayan, UP Diliman. Alright. Ayun, dito tayo. Dito ang mga bilihan ng bonsai. Sa parte na ito ng ano. Bonsai Philippines. Alright, dito po. Ayan, sa lahat ng ating nakisama dyan, na sumama dyan sa aking biyahe, maraming salamat po sa inyong lahat. Sinamahan nyo ako hanggang dulo. Right? Nalaglag yung ating ano, nalaglag yung aking phone holder. Alright. Dito medyo maluwag na, maganda-ganda na ang ano dito. Ganda-ganda na dito, wala nang traffic. Ayan. Nako, palubat na pala tayo. Pagkalagpas po ng dalawang stoplight ay mag-ano muna tayo, mag-safety muna tayo kasi baka hindi ako sa inyo makapag-outro. Hindi ako sa inyo makapagpaalam. Palubat na po, malapit ng matyogi yung aking battery. Ayun, habang nakahinto pala. Alright, maraming salamat po at sinamahan ko hanggang dulo. Nakaisang oras po tayo at madilim na rin, ano. Maraming salamat po sa lahat na sumama at sa ating mga commentator,
sa lahat po mga solid na nating subscriber at sa mga bagong subscriber po, maraming salamat po sa inyong lahat. Kay Mami Mercy Calunod, maraming salamat po. At sa walang sawa pong sumusuporta sa ating channel, maraming salamat po sa inyong lahat. Mapagpalang araw, magandang gabi po, mapagpalang gabi. Ingat po kayong lahat. Medyo maulan po ang panahon at ano po, madulas ang kalsada, no? May mga tubig ang kalsada, baka hindi nyo napansin na mayroon palang napakalalim na lubak. Alright, ingat po tayo. At palagi pong mayroong pamilyang nag-aantay sa atin pag uwi ng bahay. Yun. At sa lahat naman po na nabanggit sa mga oras na ito, lalong lalo ng ating mga butihing politiko, ano man po ang inyong narinig, iyon po ay isang opinion lang po ng ordinaryong Pilipino, ordinaryong ating maririnig sa pangkaraniwan sa araw-araw. Danilo Padilla, yan, magandang hapon po. Magpapaalam na po ako. Maraming salamat po. Ayan, ang inyo pong narinig ay opinion po ng ordinaryong Pilipino, no? Tio Chung, hi boss. Ayan, magandang hapon boss kay Tio Chung. Ayan, sa lahat po ng sumama sa live na ito, maraming salamat po sa inyong lahat kay Tio Chung. Ayan, shout out po sa inyong lahat kay Danilo Padilla. Ayan, magandang hapon po sa lahat po ng nag-like, maraming salamat po. Ayan, ang channel na ito po ay nakabase po ito sa pangkaraniwang reklamo ng ating mga mamamayan na naririnig natin sa ating kapiligiran. Nagkataon lang po na ako lang po ang nagkalakas ng loob na magsalita dito sa harap ng camera, no? Iyon po ay hinaing ng ating mga ordinaryong Pilipino. Kaya sa lahat po ng nabanggit dito, hindi ko po kayo inaalipusta, hindi ko po kayo inaano. Kung may mga nasabi man po ako, yan ay opinion ng isang ordinaryong Pilipino. Ayan, sa lahat po, maraming salamat po at sinamahan nyo ako. Hello, Boss Bim, good morning. Ayan. Irma Galo Mix Vlog. Ayan, magandang hapon po, mapagpalang hapon po.